Mart, pagkain, pork chop, gulay. Anuhin ko yun, nasaan matagpuan mo dun yung baby ko para mapakain mo rin sila. Sige na, asan yun? Ayun. Ako na ba, ako hawak din. Thank you. Ayun. If kuha ka lang, huwag ka nang pili-pili. Yay! Yan. Good morning, Philippines! Hello mga ka-everything, good morning. Ang aga natin po, hindi ko alam ang ginagawa ko dito. I think ano ba ginagawa ko dito? I think nag-defrost ako guys or something, or nagluluto. I think alam ko na. Nagluto ako ng manok. Kumusta po kayo dyan? Yung manok na yan is para yan sa aso at pusa. And of course, pagkatapos habang nagbo-boil yun doon, linis-linis pag may time, yun, balikan natin yung chicken. And then yun. At saka si Mr. busy din siya. Hoy! Ano raw, nagpaganda si ate. Ano bang ginagawa? Ay, nagpaganda, naglipstick. Naglipstick, may lalaki ata itong imi. Ang tagal ni Tami. 4 minutes na. Tagal. Wala pa siya dito. Suotin ko. Mag-short lang. Guys, ito yung lutuin natin. Nagluto na ako ng rice. Nagmarinate na ako. Andito na kami. Andito pala si Lloyd. Hindi ko nasabi, di ba? Andito si Lloyd. So, andun siya sa labas. So, ngayon, initin ko lang ito, guys. Luto tayo. Andun, magluto na ako, guys, para makakain na kami, guys. Kasi, di ba, ano ng oras? Ang asawa ko, hindi pa man dumating. Ay, ganituhin ko na lang ito, guys. Para siya yung madaling maluto. Ano ko siya, itong bok choy pala, ang gagawin ko is, i-boil ko siya. Madali ang boil, parang crunchy-crunchy na boil. And then, ang gagawin next is, i-separate yung dahon. And then, i-stir fry natin siyang mabilisan yung stir fry. Parang ano siya ba? Parang, basta mabilisan stir fry. Yan siya. Kasi with ginger, garlic, and onion, yun yung gagawin ko. And then, lagyan ko siya ng, tawag doon. Lagyan ko siya ng oyster sauce. O, diba, masarap siya. Yung ganyan. So, yun guys. And then, mag-grill lang ako ng chicken, pork. Grill natin yung pork maaga kasi hindi ko alam kung asan na yung asawa ko. Ang tagal nakauwi. Nag-ano lang siya ng pusa niya. So, yun, chika-chika lang kami doon sa labas, guys. Chikador, chikadar. Chika-chikadar. Diba? So, yun. Guys, nakalimutan ko andito si Lloyd. Oh. Dito, vlog po ito. Welcome vlog. Kukuha ako ng plato. Ay, plato, be. Nakalimutan ko, be. Jid. Oo, ipaubos mo yan. Ganyan. Ayun. Kakain kami, guys, pero walang plato. Sorry, be. Okay lang. Hoy, hindi na ka magtinidor. Kamay. Hindi. Kamay. Ikaw Pero magkakamay kukunin ka ba? natin to pa rin. Ay, Nixie. Saan ka upo? Dito ako? Okay. Sige, guys. Dito ka umuupo eh. Doon ka. Ay, nako. Doon ka na. Huwag mo na ako. Pinagalitan ko pa si Lloyd, guys. So, Yay! kain Let's tayo. eat! Okay. Send ko kayo magandang papagkain. Sabi naman yung Mart. Ayan, Mart, pagkain, pork chop, gulay. Ito talaga yung guys, kapag magkita-kita talaga kami, ang unahin namin is kain. And then yun, parang kain lang naman yung banding namin talaga. Kaya nga, bumuburot na itong katawan namin. Noong nag-start, nung una kami nagkakilala nitong babaeng ito, alam nyo bang liliit pa nito? Ako din konting liit. Ngayon, dabuhalan, chuluko eh. Sarap yung guys. Ano ba? Tinakainan sa sa Newburgh din, pero sa seaside, dun sa part na kung saan may Maldagat? Oo. Masarap na kainan din doon. Mahal ba, be? Mahal. Yung blue pork mahal. Ano yan? Mahal lang po dun. Mga 30 plus ata isang order. Isang order. Banat inday mirian, wala yan sa bukid. Kaya kapag uuwi ka ng Pilipinas, ang kakainin mo is seafood na naman at gulay pa ko. So ngayon, nandito ka pa sa New York, banat kain. Hala, go! That's right. Blackberries, I like, but I'm not crazy about it because they have almost like 20 seeds. Okay, guys. Alis na si Lloydie. Nagkuha siya ng mga apple natin doon. And then, ibigay natin siya. Pangit naman itong mga apple na kinuha niya. Raspberries, I'm not overly crazy about. Ibigay sa ano ba? Ibigay sa deer. May anak kasi siya, guys, alaga.
May alaga siya. At saka meron si Lloyding page. Announce ko sa inyo mamaya. I will just put in the Be, dagdagan mo ng ano, Be. Dagdagan mo ng apple, Be. Ang alin. Para sa ano, marami kang makapakain sa kanya. Sige. Marami. Thank you. Hello, nice to see you. Thank you. See you soon. See you soon. Be. And, asa yung cellophane mo? Alin? Harvestan natin si Lloydie ng ano. Thank you. Harvest tayo dito. Gusto mo mag-video? Wala na mo. Nahiya na si Lloydie. Wala pang kapal yung mukha Okay, akin na yung dalawa dyan na Okay, hinog. thank you. Okay, yun, Bing. Tika, kasi ano. Meron pa marami pa. Okay, here. Oh, thank you. Masarap Okay. yan pang ano. He said bye-bye to you. He said, oh. Tara, dali. So, dito si Lloydie guys. So, ano yung page mo, Be? New York Life for Lloydie. Yun na talaga yung pangalan mo, Be? New York Mahirap yun i-search kasi. So, Mga ganun. New York Life, tapos for Lloydie. Mm, L-O-Y-D-I. Oh, so, yun yung page niya. Wala siyang ano, guys, YouTube. Wala kang YouTube. Iwan ko bakit. Pero bago pa siya nag-open kasi bago pa yung ano niya page. So, yun. And then, pwede niyo siyang i-follow doon. Para makikita mo yung anak niya. O, yung anak ko, malaking anak ko. Bagong anak. Anaconda. May bago siyang anak kasi doon. So, yan. Mag-harvest muna kami ng apple. Mag-harvest kami ng apple para sa mga anak ko. Mga anak niya. Basta Dami ng anak ko. i-post mo yun, Be. Be. Pag pumunta ka dun po, anuhin ko yun na saan matagpuan mo dun yung baby ko para mapakain mo rin sila. Sige na, asan yun? Ako na, Be. Ako hawak na. Thank you. Ayun. Kuha ka lang. Huwag ka nang pili-pili. Yay. Yan. Picture So, ko, yung hindi ano ko ka? nasira na talaga kasi mahuhulog Be, ko eh. sure na yun na yung pangalan mo, Be, sa page mo? Oo, yun na lang. Ano yun? Hindi mo na siya i-make na simple. Lloydie, i-make kahit ano. Hala, kunin mo yun, Be. Baka palitan ko pag ano yun, pag naisipan ko anong magandang... Huwag ano nang yan. tagalin. Ha? Huwag nang tagalan kung gusto mong i-change, huwag mo nang tagalan. Sige, pag-isipan ko kung ano yung ilalagay kong pangalan. Make it Lloydie na lang. Lloydie? Lloydie's ano, Lloydie Vlog? Lloydie Vlog na lang. Turuan niyo ako ano bang maganda? Lloydie Vlog? O kasi kayong pinangalan mo, Be, mahirap yun i-research. Mahirap New York mag-pop Life for up. Lloydie. Oo, mahirap mag-pop up. Sabagay, totoo. Kasi ang ano nang ang complicated. Complicated, may 4 pa. Totoo. Wala pang kapal ng mukha ni Lloydie masyado eh. Nag-start pa lang kasi siya. Start pa lang eh. So, medyo kakapalan ko na yung mukha ko ng konti. Konti pa lang. Pa-start na. Kakain kaya siya yun, Be, kaya hindi pa masyadong Oo, hinog. kakainin niya to. Kumakain nga siya ng grip na ano yan eh. Ano? Na, saging. Saging? Tama na to, Be. Okay na to. Okay, sure ka? Thank you. Yung mukha natin na dalawa. Naalala ko yung mukha namin noon. Yung mukha natin ba sobrang payat, lalo na ikaw. Ganun pa ako, oh. Oo, as in, ang liit. Diba? Tapos ngayon, mukha ng halima. Ang sarap, Mukha lang ng siopa, oh. ang sarap kasing kumain, guys. Namatay, oh. Kinain. Masarap kumain. Mahirap kung wala kang pagkain. Mas Rice. mahirap yun. Yung rice ba? Diba, Be? Totoo. Lalo na pag ano, may dried fish, diba? Oh, tapos may dried fish, may pork chop. My God! Gusto mo yung pork chop? Oo, Be, ang sarap. Flat siya, no? Oo. Manipis ba? Sige na. Ang sarap na kasi hindi siya, hindi siya dry. Uy, Tita Lloydie left. Tita Lloydie left you. He doesn't say bye to my little baby. He doesn't say bye. My wawag. Love ni Ma. Aray, come on. Give Mama a kiss, babe. Give Mama a kiss. Where's my little baby? Tapos na si Tommy, guys. Nagluto siya ng ano, guys. Pancake. Tignan nyo yung blueberry pancake niya, guys. Sobrang blue din, oh. O, diba? Lotus Mister, ah.